Binati o minahal kong matalom nun. Today is Tuesday niya May 9, 2023. Di ata karon sa Matalom Boardwalk unya maunig update sa Hasolas Barbecue and Beer House diri sa Matalom Boardwalk, diri sa lungsod sa Matalom. Maunig kahimtang or update nga ang Hasolas Barbecue aduna na barbecue nga makiter sa mukaon diri or manihapon diri sa Matalom Boardwalk. 24 sir. 24. Ag 24. Ang pila ka buok sir? Ang pila po sir? Ag 24. Sige, reply po sir. Pang promotor. Pin sir. Kaya? Ano? Ini ko sa sir. Ini. Pwede mong manihapon diri maunig update sa Solas Barbecue and Beer House diri sa Matalom Boardwalk. Maka libre sa bawha na natay rice, natay barbecue niya. Pwede na tang manihapon o bisita kung sa kanami ang barbecue diri sa Solas Barbecue diri sa lungsod sa Matalom Boardwalk. Okay, manog area. Okay, sorry na guys o welcome ang tanan nga mo bisita tungkulayan kung sa kanindot o sa karami ang barbecue diri sa Solas Barbecue diri sa lungsod sa Matalom. Na po tayo balot guys nga baligya ha atong ganahan ang balot niya. Okay. Balot guys na balot ng iko diri sa Matalom Boardwalk diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Natay tarihan diri nani mahimutang sa bag-o nga jeep. Ha? Ila. Bear? Engineer. Pila ka ba siyo mo to? Ha? Wala po sa may salian. Nagmapigyan pa rin na ito. 5. At tulog. Tingkuha mga kabos no? Tulo. Inang istoryon. At kasi naghatag sa istoryon. Wala pa. Apil na yung salian. Bera tulo. Okay, napoy tagay-tagay din guys o ganahan mo tagay diri sa Hari si Grillo. okay, mga nagmang luto ay guys. Yan ako lumayan sa Okay,